ito sa likod ko. Container. Gusto niyang bangus at mga Atcharang. Hindi na kailangan pa ipayan. Hindi, ang okay dito sa grill na to, yung JY brick. May butas siya sa ilalim. So, Parang nag-aar siya, parang jet stove. Yum. Alright, so everybody happy. super sila yung cheese ko rin. Kain na, kain na. Pwesto na. Pwesto! Kukuha na ako ha. Sige lang mo, ako kukuha na ako. Ramini. Ito yung gusto ko. Tapa. Longanisa. Tapa. Beef. Tapa. Grilled. Or sarap ng pagmay. sino pang gusto ng hot chocolate or coffee? Hello, Miss Mihim. Wala. Wala. Yung restaurant na to, pinigil na lang namin para maiba. Tapos kung mag-breakfast kayo sa cabins, yun plain na. Tapsilog lang. Kapsulog na. I think sa mataas sa Kahoy din. Pero yung tapa lang nila is pork tapa. And grilled din. So kada parang tulad din sa cabins. Kung mag-breakfast kayo sa cabins, meron silang Mexican breakfast. Pwede sweat rice, diba? Kakaiba yung pandikoko nila, oh. Gawa dito? Wow! This is traditional hot chocolate Laka. ng Tagaytay. Thank you. Tingi, habang mainit pa. Mga glass bottles na hindi na nagamit, ginawa nilang halong. So this is good for 4? Good 5 na. 5 to 6. Kasi pwede ka mag... Eh, meron kasi siyang pool, ano, sa ilalim, Five pool bed. 5 lang. Okay. Pero tagal din nilang naging ano? Naging underground. Oo. Dumadaan na ba? Barko ba yung bangka?
Hi. Hello po. Wow, grabe. Ayun. Wow, ang ganda. Oo nga. Hanap siya lang. Yes, fresh tuna. Sabihin nyo, may laman to. Sige. Yes. Tulo ba namin? Yes po. And then bacon and cheese. It's more cheesy than Talaga? spicy. Ayun, masarap. Gusto masarap. Spicy po. Sobrang konti lang. Pwede mo sabit ako nga. I know. I mean, tapos may beer. Oo, may beer. Smoke longanisa. Inasal garden. Hindi siya yung vinegary. Actually, Kasi usually pag kailan mo vinegar, di ba? So we are still here in villas in mataas na Kahoy Batangas along side ng Taal Lake. So mga kami ng aming dinner. Sarap. Gusto ko to. Ako rin. Sarap, no? Cheese balls. Dinner served at the Villas by chicken binakol. Served with Bahay Balok-balok. Angat mo. Using patis as yung pampaalat. We're using bagoong balayan here. Bagoong balayan? Yes. With calamansi. With calamansi and chili. Even sa mga may sabaw like sinigang, nilaga. So this grilled liempo with salsa barako. Salsa barako is made of grilled chilies as well, grilled onions. So kulawong, puso ng saging. Kulawong, puso ng Kulawong, yes. Have you tried that before? Kulawong? Hindi pa. Not yet. So this is new. So we have there sa dulo yung another side, that's Atcharang Labanas. Atcharang Labanas. Hindi lagi yun eh. Kalma pala. Palaban ka? Sige lang. Okay na. Happy birthday po. Thank you guys. Salamat po sa pag-invite sa Villas. Wala pang alas 12. Ganun kasi. Parang mahal. Nasa mahal. Padre de Pamilya. Ganun ko lang naman si Pilipino. Kaluwong. Very good. Dito sa Batangas, hindi po masyado yung Kulawong. Sa Laguna po. Laguna. Ang harap na combination niya. Wala ka makain. Kain talaga ang kain. Meron pa. I thought that was it. Pero iba siya. Yung ano may ganito, ma'am?
Ito kaluwong. Parang hindi yan talaga yung lasa niya. Gawa ng sunog na... Labas ko yung gulay. Yeah, pero eggplant. Dito, puso na tayo. Bakit pa siya puso? Yes po. Sige, akin. Bago? Anong bagong to? Bagoong balayan. Medyo spicy siya ma'am kasi may sili. Ay, okay. Ito na lang. Yung coffee, it's handpicked ng owner. Wow. I think it's special blend siya ng Arabica. Parang pinamodify niya yung pag-toast. Kasi may ibang Arabica daw, kulang sa pag-toast. Di ba abot?